Breaking News Amerika nag-deploy ng mga sundalo at rocket systems sa Alaska dahil sa ginagawang military activity ng Russia na malapit sa Amerika. Ang militar ng United States ay naglipat ng humigit kumulang isang daan at tatlumpong sundalo kasama ang mga mobile rocket launchers sa isang desolate island sa Aleutian Chain of Western Alaska dahil sa mga military activities ng Russia kasama na ang pagdala ng mga eroplano at mga warship sa rehiyon. Sa nakalipas na mga linggo, walong Russian military planes at four Navy vessels warship kabilang ang dalawang submarines ay lumapit sa Alaska habang nagsasagawa ang Russia at China ng joint military drills. Wala sa mga eroplano ang lumabag sa airspace ng US at isang tagapagsalita ng Pentagon ay nagsabi noong Martes na walang dapat ikabahala. It's not the first time that we've seen the Russians and the Chinese flying, you know, in the vicinity, and that's something that we obviously closely monitor and it's also something that we're prepared to respond to. Ito ang sabi ng tagapagsalita ng Pentagon na si Major General Pat Ryder sa isang press conference. Bilang bahagi ng isang force projection operation, ipinadala ng army noong September 12, 2024 ang mga sundalo sa Shemya Island, mga 1,200 miles southwest sa Anchorage, kung saan pinapanatili ng U.S. Air Force ang isang air station na nagsimula pa noong World War II. Dinala ng mga sundalo ang dalawang High Mobility Artillery Rocket Systems o HIMARS kasama nila. Sinabi ni U.S. Senator Dan Sullivan, R. Alaska, na nagdeploy din ang militar ng U.S. ng isang guided missile destroyer, at isang barko ng Coast Guard sa western region ng Alaska nang simulan ng Russia at China ang Ocean 24 military exercises sa Pasipiko at Arctic Oceans noong September 10. Sinabi ng North American Aerospace Defense Command na nakita at sinusubaybayan nito ang mga eroplano ng militar ng Russia na nagpapatakbo sa labas ng Alaska sa loob ng apat na araw. May dalawang eroplano bawat isa noong September 11, September 13, September 14 at September 15. Ang mga eroplano ay nag-operate sa Alaska Air Defense Identification Zone, isang zone na lampas sa sovereign airspace ng U.S., Ngunit sa loob nito, inaasahan ng Estados Unidos na ang mga aircrafts ay mag-identify ng sarili ayon sa NORAD hindi ka agad tumugon ang Russian Embassy sa US sa isang email na humihingi ng komento ukol dito. Sinabi ng NORAD na ang bilang ng mga ganitong pagsalakay ay nagbabago bawat taon. Ang average ay 6 hanggang 7 pag-intercept bawat taon. Noong nakaraang taon, 26 Russian planes ang pumasok sa zone ng Alaska at sa taong ito, meron ng 25. Madalas sa mga ganitong encounters nagbibigay ang militar ng mga larawan ng mga Russian warplanes na escorted ng alinman sa mga eroplano ng US o Canada tulad ng sa panahon ng pag-intercept noong July 24 ng dalawang Russian planes at two Chinese planes. Gayunpaman, wala nang inilabas sa nakalipas na linggo at isang tagapagsalita ng NORAD si Canadian Major Jenny Derensis ay tumangging sabihin kung ang mga jet ay pinadala upang harangin ang mga Russian planes. Noong July rin, nakita ng Coast Guard ang apat na Chinese military ships sa hilaga ng Amchitka Pass sa Aleutian Islands sa International Waters, ngunit nasa loob din ng Exclusive Economic Zone ng Estados Unidos. Sinabi ng U.S. Coast Guard noong linggo na ang kanilang Homeland Security Vessel, ang 418-foot Straton, ay nasa routine patrol sa Chukchi Sea si, nang subaybayan nito ang apat na Russian Federation Navy vessels na mga 60 miles sa northwest sa Point Hope, Alaska. Ang mga Russian vessels na kinabibilangan ng dalawang submarines, isang frigate at isang tugboat ay tumawid sa maritime boundary patungo sa tubig ng Estados Unidos upang maiwasan ang yelo sa dagat na permitted naman under international rules and customs. Dalawang taon na ang nakalilipas. Isang barko ng U.S. Coast Guard na mga 85 miles sa north of Alaska's Kiska Island sa Bering Sea ay nakasalamuha ng three Chinese and four Russian naval vessels na naglalayag sa single formation. Noong August 2023, nagpadala ang U.S. Navy ng apat na destroyer sa Alaskan Coast matapos makita ang 11 Chinese and Russian warships na nagpapatrolya sa international waters sa loob ng Exclusive Economic Zone. Sinabi ni Ryder, ang tagapagsalita ng Pentagon, na ang kamakailang pagtaas ay isang bagay na patuloy naming susubaybayan, ngunit hindi ito nagdudulot ng banta mula sa aming pananaw. Nanawagan si Sullivan para sa larger military presence sa Aleutians, habang ipinagtatanggol ang Estados Unidos na tumugon ng may lakas sa Russian President Vladimir Putin at Chinese President Xi Jinping. Sa nakalipas na dalawang taon, Nakita natin ang joint Russian-Chinese air and naval exercises sa labas ng ating mga baybayin at isang Chinese spy balloon na lumulutang sa itaas ng ating mga komunidad, sabi ni Sullivan sa isang pahayag noong Martes. Ang mga nagpapatuloy na insidente ay nagpapakita ng mahalagang papel na ginagampanan ng Arctic sa malaking kompetisyon sa kapangyarihan sa pagitan ng Estados Unidos, Russia, at China. Sinabi ni Sullivan na dapat muling buksan ng US Navy ang kanilang saradong base sa Adak na matatagpuan sa Aleutians. Ang Naval Air Facility Adak ay isinara noong 1997. Pinaigting din ng Russia ang presensya ng militar nito sa Arctic. Kabilang sa pagpapalawak na ito ang kamakailang pagbubunyag ng dalawang nuclear submarine ni Russian President Vladimir Putin na nagpapahiwatig ng isang major strategic shift sa rehiyon. Matapos masangkot sa financial fraud scandal ng Evergrande, ang PwC ay kasalukuyang humaharap sa sunod-sunod na pagcancel ng contracts mula sa iba't ibang kumpanya sa China. Ayon sa Chinese media reports, posibleng mawalan ang PwC ng humigit kumulang limang daan at anim na pung milyon yuan sa audit revenue na magbabawas ng halos two-third ng kita nila kumpara sa nakaraang taon. Matapos ang financial scandal, kasabay na rin nito ang pagbato ng kritisismo dahil sa malawakang layoffs. Sa Chinese social media platform na Xiaohongshu, maraming users ang nagbabahagi ng farewell messages sa kanilang pag-alis sa PwC. Isang post ang nagsabi, sobrang dami ng umaalis sa PwC ngayon, parang party sa job-seeking platform na Boss Jeeping. Marami ring dating empleyado ng PwC ang naghahanap ng bagong trabaho. Ang pahayag ng PwC sa issue ng layoffs ay dahil daw sa mga pagbabago sa external factors, kailangan nilang i-adjust ang kanilang organizational structure para makasabay sa market demand. Sa Guangzhou office ng PwC, karamihan sa tinatanggal ay nasa audit department, habang mas kaunti ang affected sa ibang departments. Isang empleyado mula sa audit team ng Guangzhou ang nagsabi na maraming tinanggal dahil sa business restructuring. Kinumpirma din ito ng mga empleyado mula sa ibang lugar. Sa Beijing office, maraming empleyado ang nawala, matapos mawalan sila ng banking clients. Sa Shenzhen naman, malaki ang naging epekto sa financial team. Isang user sa Xiaohongshu mula sa Beijing ang nagsabi na pati ang mga associate level ay naapektuhan ng layoffs. Ang PwC Shanghai Office naman ay naging usap-usapan dahil sa career breaks na ipinapatupad nila. Isang empleyado mula sa audit team ang nagsabi na sinabihan silang kumuha ng isang daan at dalawampung oras na career break habang makakatanggap ng dalawampung porsyento lang ng kanilang sahod. Apektado rito ang parehong regular employees at managers. Sinabi ng isa pang empleyado na hindi lang audit team ang apektado, kundi pati financial team. Dagdag pa niya, bihira raw ang mga ganitong uri ng breaks na ini-initiate ng company. Pati ang risk consulting department ay na nanotify din tungkol sa ganitong breaks na kadalasang nangyayari kapag walang projects Bukod pa sa mga layoffs, dalawang sources ang nagsabi sa Reuters noong July na hiniling ng PwC sa kanilang highest earning partners sa China na bawasan ang kanilang annual income kasama na ang sahod at bonuses ng kalahati. Ang kita ng ibang partners ay ibababa ng 20% hanggang 40%. Ayon sa website ng PwC, noong September 2023, mayroon silang 700 at walumput isang partner sa China. Ayon sa isang source, ang senior partners sa PwC China ay kumikita ng hindi bababa sa 5 milyon yuan o humigit-kumulang 690,000 US dollars kada taon, habang ang mid-level partners ay nasa pagitan ng 2 milyon hanggang 3 milyon yuan. Ang junior partners naman ay nagsisimula sa 1.5 milyong yuan kada taon. Ayon sa ilang mga interviewees sa Chinese media na wala ng maraming audit clients ang PwC matapos masangkot sa Evergrande financial fraud scandal at mga reklamo mula sa mga whistleblowers. Ayon sa kanila, ito ang isa sa mga pangunahing dahilan ng layoffs. Noong March 18, 2023, inihayag ng Evergrande Real Estate Group na nakatanggap ito ng Notice of Administrative Penalties at Market Bans mula sa China Securities Regulatory Commission (CSRC). Nagpataw ang CSRC ng lifetime market ban sa chairman ng Evergrande, si Xu Jiayin, at vice chairman, si Xiao Haijun. Kasama rito ang utos na ayusin ang kanilang mga mali, isang warning at isang multa na 4.2 billion yuan. Ibinunyag sa penalty notice na nagsagawa ng financial fraud ang Evergrande sa pamamagitan ng premature revenue recognition na nagpalobo ng kita nila ng 564 billion yuan noong 2019 at 2020 at pinalaki ang kanilang profit ng 92 billion yuan. Kasama ng 4.2 bilyon yuan na multa, pinatawan din si Xu Jai ng personal na multa na 47 milyon yuan. Simula ng maglisang ang Evergrande sa Hong Kong noong 2009, ang PwC ang naging auditor nila mula 2009 hanggang 2020. Labindalawang sunod-sunod na taon na nagbigay ng unqualified opinion audit report ang PwC para sa financial reports ng Evergrande. Ibig sabihin, Ayon sa profesional na opinion ng PwC, accurate at maayos ang financial statements ng Evergrande. Pero maraming naniniwala na nabigo ang PwC sa kanilang auditing duties dahilan para hindi makita agad ang debt crisis ng Evergrande na ikinalito ng maraming investors. Ayon sa Chinese media, malapit nang matapos ang investigasyon sa papel ng PWC sa financial fraud ng Evergrande. Napapabalitang ang draft penalty notice ay gumagamit ng mabibigat na salita para ipakita ang bigat ng aksyon ng PWC. Kasalukuyang nakikipagnegosasyon ang PWC sa regulators ukol sa wording ng penalty notice para mabawasan ang negatibong epekto nito. Ayon sa dalawang sources, hindi patiyak ang timing ng opisyal na anunsyo ng penalties pero malamang na ilalabas ito sa lalong madaling panahon. Ang PwC ay isa sa pinakamalaking auditing firms sa China na may mahigit isang daan at sampung Chinese listed companies bilang clients. Ngunit sa kabila ng kanilang laki, maraming major clients ang nag ng kanilang contracts sa PwC dahil sa kanilang involvement sa Evergrande issue. Sa kabuuan, 30 sa isang daan at 7 Asia share clients ng PwC ang nag-cancel na ang kanilang contracts kasama ang anim na bagong clients mula sa China Merchants Group na lumipat na rin ng firms. Ayon sa rough estimates, ang mga 36 clients na ito ay may combined audit fees na higit 6 na raang milyong yuan ibig sabihin, higit sa 20% ng Asia client audit fees ng PwC noong 2023 ang nawala. Pati sa Hong Kong listed clients nila, halos 30 kumpanya ang nag-cancel ng kanilang contracts na may combined audit fees na humigit kumulang 200 milyong yuan. Nagsimula ang domino effect noong huling bahagi ng Mayo nang mawalan na ang PwC ng malalaking orders mula sa kanilang major clients. Noong May 27, inanunsyo ng China Merchants Bank na maglilipat sila sa Ernst Young bilang auditor para sa 2024 matapos ang walong sunod-sunod na taon na gamit ang Deloitte. Ayon sa Ministry of Finance, naabot na ng China Merchants Bank ang maximum limit ng continuous appointments kay Deloitte. Pero noong September 2024, Inanunsyo ng China Merchants Bank na may plano silang gawing auditor ang PwC para sa 2024. Hindi naman nila inilahad ang dahilan kung bakit nagbago ang desisyon nila. Ayon sa isang dating announcement, ang China Merchants Bank ay magbabayad dapat sa PwC ng 27.5 million yuan para sa kanilang 2024 audit na isa sana sa pinakamalaking kliyente ng PwC. Ngunit hindi lang ang China Merchants Bank ang nawala sa PwC, kundi pati walong major A-share clients na nakatrabaho na nila noong 2023. Noong May 25, inanunsyo ng China Railway Group na kakansilahin nila ang kontrak nila sa PwC at lilipat sila sa Deloitte bilang auditor para sa 2024. Ipinaliwanag ng China Railway na base sa kanilang business situation at development needs pati na rin sa audit requirements, kaya sila nagdesisyon na magpalit ng auditor. Naging factor din ang performance, audit quality at service fees ng Deloitte sa desisyong ito. Ayon sa 2023 annual report ng China Railway, nagbayad sila ng 37.1 million yuan sa PwC bilang audit fees. Ngunit matapos lumipat sa Deloitte, bumaba ang kanilang audit fees sa 25 milyong yuan na nakatipid ng 12 milyong yuan. Ayon sa data mula sa Wind, noong 2023, mayroong isang daan at pitong A-share clients ang PwC na may combined audit fees na siyam at anim na put milyong yuan kasama ang mga bayad para sa internal control audits. Ang top 8 clients ng PwC ay kinabibilangan ng Bank of China, China Life, China Telecom, PetroChina, PICC, China Railway at Shanghai Pharmaceuticals. Ang mga kliyenteng ito ay nag ng limang daan at 5 milyong yuan na higit kalahati ng kabuuang Asia Client Audit Revenue ng PwC noong 2023. Ngayon, lahat ng walong clients na ito ay nag-end na ng contracts nila sa PwC. Noong 2013, nagbayad ang Bank of China ng isang daan at siyam na milyong yuan para sa auditing services ng PwC na siyang pinakamataas na audit fee mula sa Asia clients ng PwC. Ngunit higit pa sa client losses, ayon sa real estate media na Guanjan, naghahanda na ang creditors na sampahan ng kaso ang PwC dahil sa mga pagkakamali na nagdulot ng financial losses nagpaplano na rin ang liquidators na ipaglaban ang kanilang karapatan na mag-file ng claims laban sa audit firm. Sa nakaraang dekada, naging common na ang pagsasampa ng kaso laban sa mga audit firms para mabawi ng creditors ang kanilang losses. Ayon sa batas ng Hong Kong, mayroong anim na taon ang mga liquidator para mag-file ng kaso kapag may na na misconduct. Ayon sa mga report, ang mga liquidators ng Evergrande, sina Edward Simon Middleton at Huang Yongshi mula sa Alvarez and Marcel, ay naghahanda ng kasuhan ang PWC bilang auditor ng Evergrande. Nagsimula na raw silang makipag-usap sa hindi bababa sa dalawang law firms tungkol sa posibilidad ng pagsampan ng kaso. Itong hakbang na ito ay nagpagalaw ng merkado at kinonsidera Bilang isa sa pinakamalalakas na aksyon na ginawa ng bagong mga liquidators, kung itutuloy nila ang kaso, maaring ito na ang isa sa pinakamalaking reputational crisis na haharapin ng PwC nitong mga nakaraang taon. Noong August 16, pinatawan ng UK Financial Conduct Authority FCA ng 15 milyong pound ang PwC dahil sa hindi pag-alerto sa mga regulators tungkol sa posibleng fraud sa London Capital and Finance bago ito bumagsak na nagdulot ng malalaking taxpayer losses. Ang pay na ito ay muling nagpasiklab ng debate kung hanggang saan ang responsibilidad ng mga auditor sa pag-detect at pag-report ng potential na fraud. Sinabi ng FCA na nakita ng PwC ang malalaking problema noong 2016 audit nito sa London Capital and Finance, isang kumpanyang bumagsak noong 2019 at nagdulot ng pagkawala ng pera ng mga investors sa unregulated na mini bonds. Dahil dito, napilitan ang UK taxpayers na magbayad ng halos isang daan at dalawampung milyong libong pounds bilang compensation. As ko na nga pala ay ang tala. Ito ay ang one of the best din na loan application. As of now, ay nakakapag na ako dito ng 25,000 pesos at napakaliit lang din ng interest. Pero dito, pag na ka na pagbabayad, is meron din sa'yo mag email at tatawag at magte-text na magpapaalala na malapit na yung due date mo. Pero kung nakalagpas ka nga sa due date mo, ay napaka-professional na makausap na mga customer service ng TALA. Dito, pwedeng pwede mo silang kausapin. Or pwede mo silang kausapin, sabihin mo yung talagang reason mo. Bakit ka na late ng pagbabayad. At mababait naman sila. So ayun, dito meron din matatanggap na rewards. Ang laki ng rewards dito, 200 pesos. Pag-share mo yung link mo sa iba, tapos nag-click sila dyan at nag-loan sa pamamagitan ng link mo, pag nagbayad sila, doon ka nila bibigyan ng 200 pesos. Pero hindi mo yun mawi-withdraw. Makukuha mo yun pag nag-loan ka sa kanila. Kumbaga, yung loan amount mo ay babawasan nila ng 200 pesos. Ganun yung reward system ng tala. So yan ang aking mga top loan apps na legit at hindi mga scam. Sana natulungan kayo ng video na ito. Comment yun naman kung may mga experience na kayo sa mga nabanggit kong loan apps. Hanggang sa muli!